pagbati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa pagre-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang ETUlay online tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kani-kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang ETUlay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating ETUlay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, Classes sa Gramatika, Speech Class, Financial Literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng ETUlay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula Lunes hanggang Biyernes, mula 9:00 ng umaga hanggang 7:00 ng gabi ang ating ETUlay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, sulong edukalidad. Welcome to your ETUlay online tutorial program. Tayo ay naglakbay sa nakaraang semester na puno ng pagkatuto at paglago. Join us again as we welcome the second semester of the academic year 2021-2022 dito sa inyong klaseng ETUlay. Here are your new fantastic tutors at your service. ETUlay ang gabay sa pagkatuto. ETUlay edukasyon itatawid sa iyo. ETUlay paaralan nilalayo sa iyo. ETUlay sa makabagong panahon. ETUlay para sa kabataang Pilipino. Every Thursday from 4 p.m. to 6 p.m. Huwag kayong mawawala. Ating patuloy na saliksikin ang hiwaga ng humanidades at agham panlipunan. Laging tandaan, ikaw ang best tuwing Webes. Maling impormasyon, katotohanan nating ituro, paunlarin ang edukasyon. ETUlay ang gabay sa pagkatuto. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutuloy natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto, kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito.
Isang yumstastic na hapon to our yumstastic cuties mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa inyong DepEd ETUlay online tutorial program. Ito ay handog sa atin ng Department of Education sa pangunguna of course ng Educational Technology Unit. At hayaan nyo kaming samahan kayo sa isang makabuluhang pag-aaral sa hapong ito. Kaya naman, lahat tayo ay humanda na at sumamang saliksikin ang hiwaga ng humanidades at agham panlipunan. Okay, so alright po. Sa ating lahat, bago po tayo mag-start, I just would like to greet ang ating mga cuties na nanggagaling sa Luzon, Visayas at Mindanao. Lalong-lalo na po ang mga cuties ng Bartolome, Sanggalang National High School, to our Principal Dr. Evelyn S. Reyes, Principal 4, and to our Assistant School Principal 2, Ma'am Perla Romano. Hello there at sa aking mga student na nanonood ngayon sa live sa YouTube at saka sa Facebook. Ayan. So actually po, nandito po sa tabi ko ang isa sa aming group head ng senior high school, none other than Sir Jason Lazaro. At inaabangan po niya na tayo ay mag-live kasi gusto daw niyang marinig personally yung ating mga awards mamaya. Ayan. So, mamaya I'm so excited dahil ang mangyayari ngayon is recognition and awarding sa lahat ng mga nag-sacrifice na student, sumubaybay na student, teachers at lalong-lalo na sa mga school na laging nanunood sa ating online tutorial program. Pero before that, kailangan muna nating tapusin ang ating module which is we are already in our week 8 and the last session in our quarter 3. So, to proceed in our discussion in our tutorial, we have here the title of the role of global and national sectors in terms of community development and solidarity. Okay? Pero, bago tayo mag-proceed sa ating main topic or ating main lesson, inaanyayahan namin kayo ulit na lagi ninyong subaybayan ang aming online tutorial program every Thursday from 4 p.m. to 4:40 p.m. At kasama ko po dyan ang ating head tutor na si Tutor A from SDO Nueva Ecija. Okay, so for today's objectives, at the end of this episode, the cuties should be able to, number 1, identify the concepts of national and global sectors. The second one, relate the definition of this community development and solidarity in real life experiences. And the third is that recognize the contributions of national and global sectors in promoting community development and solidarity. So those are the 3 objectives na ini-aim natin na dapat ay matuto or makuha or matutunan or makuha ng ating mga cuties ngayong session na ito. And of course, let us not forget to thank the Division of Bataan, DepEd Bataan, for always supporting us and giving us support sa pagpapagamit ng kanilang nagawang module sa community engagement, solidarity, and citizenship. Mabuhay po kayo, DepEd Bataan. We thank you for letting us use your module. And let's proceed in our topic, which is the role of global and national sectors in terms of community development and solidarity. Lesson 15, we have here the role of national sector in community development and solidarity. So, based on the book of Abenir and Alipao in the year of 2016, the Philippines is comprised of the public and private sectors in terms of community development. So, the government, the civil society groups, and the NGOs are working in partnership for societal change in the community. So as we all know, napag-aralan natin sa ating mga
previous lessons about the private sectors and the public sectors, especially the non-governmental organization na gumagawa ng paraan para ma-uplift yung uri ng pamumuhay ng ating mga kababayan or community na nangangailangan ng tulong ng government and also galing sa mga private organization. Just to make some clarity about public and private sectors, ang public sector, ang role niya ay of course to support the government in terms of giving support na pwede nilang maitulong sa gobyerno para matulungan ang government na i-uplift yung merong uring pamumuhay ang mga taong nasa laylayan, lalo higit pa yung mga taong higit na nangangailangan ng tulong ng government para sa kanilang kabuhayan or sa kanilang kabuhayan. And the private sectors are those private companies na nakikipag-ugnayan sa gobyerno na walang kinalaman ang government na ang layunin ay ang matulungan din ang bawat nangangailangang tao sa society or the community. So the most important civil society categories in our country are the NGOs, the non-governmental organizations, and the people's organizations. So they are the Filipino equivalent of what in other countries are commonly called community-based organizations. Ayan. So ang pinaka-importanting dalawang civil society na meron tayo dito sa ating bansa ay ang NGO or NGOs and the POs or the people's organizations. So, sila yung katumbas sa other country na tinatawag nilang community-based organization. And later on, we will know then kung ano yung mga NGOs and people's organization na meron tayong examples sa ating mga next na i-discuss. So, people's organizations or the POs are generally composed of disadvantaged individuals and work to advance their members' material or social well-being. So POs are those grassroots organization and their members typically work on a voluntary basis. So karaniwan sa mga members ng people's organization ay volunteer or wala silang ini-expect na magiging sahod or salary or sweldo na manggagaling sa kanilang organization. So, sa madalit sabi, ang mga POs ay ang mga organization na talagang makikita mong nasa laylayan ng komunidad na naglalayon ding tulungan ang mga kapwa nilang nasa laylayan. Ayan. So they typically work on a voluntary basis. The other way around, when we say non-governmental organizations or the NGOs, this is somehow a non-profit group na nagfa-functions independently out of the help of the government or walang ginagastos ang gobyerno. And these NGOs are being organized on community, on national, and even in international level para lang mag-serve sa mga pangangailangan ng mga nangangailangan socially or politically. Okay? And their aim, of course, is to serve humanitarian cause for the environment or for the livelihoods of the different sectors, lalong-lalo na yung mga nasa mababang sektor ng pamumuhay sa ating community. Okay? So, Philippine civil society organizations secure their funding through membership, donations, subsidies, and revenue from income-generated activities. So gaya ng sinabi natin kanina, ay mga NGOs ay walang sweldo or walang
pera na pinupunduhan ng gobyerno, kundi ang pondo nila ay umiikot or nanggagaling naman sa mga member din niya mismo, sa mga donations, either donation ng mga malalaking kumpanya, donation ng mga private individual, or maaaring donation na galing sa ating maawaing mga taga-ibang bansa. Ayan. And many NGOs depend on financing from overseas development assistance and local and multinational companies. So like what I've said a while back, karamihan sa mga nakukuha nilang assistance ay nanggagaling sa overseas or sa ibang bansa. Yan. The foreign NGOs and governments often send staff to the Philippines to learn about civil society and cooperation between the government and the NGOs. Yan. So, pero, of course, kapalit nun ay, syempre, dahil tinutulungan nila ang mga NGOs or the non-governmental organization, kapalit nun ay yung meron silang mga staff na sinesend sa bansa natin, sa Pilipinas, para malaman kung ano yung talaga yung mga ginagawa ng NGOs na ito, nagpa-function ba ito, na i-deliver ba niya sa taong bayan, sa community, kung ano yung nakasaad sa kanilang mission and vision or goal ba nila ay nakukuha din nila. Kasi kung tutulong sila, dapat yung aim ng tinutulungan nila ay na-achieve. Ayan, nakukuha, na ibibigay kung ano yung due na dapat ibinibigay sa community na kanilang tinutulungan. Okay? And some community CSOs and NGOs, civil society organization and NGOs in the Philippines are the following. So we have here the Pambansang Lakas ng Kilusang Mamamalakaya ng Pilipinas or yung tinatawag nating Pamalakaya. So, it is founded in the year of 1987, yan, with a total individual membership of 80,000 and composed of fishermen and women in coastal and inland waters and workers in commercial fishing and acquaintance or aquaculture, should I say. So, in short, this pamalakaya is focused on the workers na tinatawag nating mga mangingisda at mga manggagawa sa karagatan or sa ating yamang dagat. And I forgot to give an example sa tinatawag nating NGOs. Sa NGOs, example natin sa NGOs na nakatuwang ang gobyerno gamit ang mga government officials, ayan, gamit ang mga sa public sectors, should I say, gamit ang mga sa public sectors, gamit ang mga government officials, pag-aari ng mga government officials, pero hindi ginagamit ang pondo ng government. Ayan, ang people's organizations katulad ng yung DSWD, yung For Peace, ayan, sa Dolly Tupad, ayan, gobyerno siya, pero galing siya sa public sectors na tinutulungan ang mga grassroots, mga tao in the grassroots level or in grassroots community. Ayan, so medyo nag-aano pa kasi, I'm so excited kasi doon sa ating mangyayaring awards and recognition. So, ayan. So, to continue with some CSOs and NGOs in the Philippines, we have here the Pamalakaya. Ayan, sa mga manggagawa ng mga mangingisda. Pangalawa ay ang Peasant Movement of the Philippines or the Kilusang Magbubukid ng Pilipinas. So kung kanina sa Pamalakaya ay mga mangingisda, dito naman sa KMP, sila naman ay mga magbubukid ng Pilipinas. So it is a nationwide federation of Philippine organizations of landless, peasants, small farmers, farm workers, subsistence fisher folk, peasant women, and rural youth. So its organizations claim a total of membership 800,000
rural people. So it is the nation's largest farmers organization. Tama ba ako, Tutor A? Nandito na kaya si Tutor A? Hello there! Mukhang nag-enjoy pa si Tutor A sa kanyang ginagawa. So ano man ang ginagawa ni Tutor A, just relax, Tutor A, and enjoy watching. Ayan. So again, to continue with our discussion, we have here the third one, the Philippine Rural Reconstruction Movement. Ayan. So its mission is to enhance the capacity of rural communities in the planning advocacy and implementation of sustainable development through an integrated program of education, livelihood, health, habitat, environment, and self-governance. So ang PRRM, this was created, of course, to enhance, to help the rural communities in planning and advocacy and to implement sustainable development na may kinalaman sa programa ng edukasyon, sa livelihood, sa kanilang kalusugan, sa kanilang tinitirhan or sa kanilang habitat at sa kanilang environment and even the self-governance. Just to share you guys about kung paano na-establish ang PRRM. Ang PRRM ay na-establish unang-una noong 1900, founded by Dr. Y.C. James Yen, isa siyang Chinese national. At alam niyo ba na ang PRRM ay na-organize at ang una nilang naging recipient ng kanilang tulong ay ang probinsya ng Nueva Ecija at ang Rizal Province. Ayan. So, ang una nilang kinater ng kanilang tulong ay ang ating probinsya at kasama ang Rizal Province. Ayan. So, lesson 16, we are done in our lesson 15. Ayan. We are done in our lesson 15. And I think we can proceed now in the lesson 16, which is the role of global sector in community development and solidarity. So, kung kanina, local sectors, ngayon naman sa ating lesson 16 ay global sectors. And I think pwede nang pumasok si Tutor A sa ating global sectors. Ayan. Hello everyone! Hello Tutor Amor and to all of our tuties who are watching right now. Yes naman, nawala na ang unnecessary noise na hindi talaga makakatulong para sa ating quarter 3 week 8 recognition episode. Maraming salamat Tutor Amor sa pagtawid ng almost half of our episode for this afternoon. At wala nang mabulol-bulol pa ako kanina. With that, let's proceed to lesson 16 and from from the local sector in our community or the national sector, pupunta tayo sa global sector in community development and solidarity. So nabanggit kanina ni Tutor Amor ang iba't ibang organizations, most especially ang iba't ibang mga Philippine civil society organization na mayroon dito sa ating bansa. Ngayon naman, tumungo tayo sa isang broader perspective and let's talk about the global sector. And what's about global sector, Tutor Amor? Next slide po natin. So, global sectors in the community is an organization with a larger scope or presence that contributes meaningful advocacies in community development and solidarity. It focuses on the norms, rules, and institutions that shape relations between states and contacts across state borders and how they affect people's lives in the international context. It is based on Melegrito 2016 book, no? That is our reference. So we have different sectors in national level, but we also have a lot of organization concerning our community in global sectors. At it is such a beautiful thing na makita that these sectors, these different sectors,
go beyond their origin, no, to advocate, no, to promote and to campaign certain advocacy na kanilang nais na erase ng awareness sa mga tao. And dito sa Pilipinas, we have been into different partnerships or different involvement and engagement talking about these global sectors in our community. Maraming mga generous na mga organizations who are teaming up with us para mas malawak ang maabot nito, mas madaming community ang ma-reach out nito at mas spread yung development, yung vision and mission na gustong ma-realize ng mga organizations na ito. And talking about global sectors, we want to highlight crossing state borders, no? The international context, the global context, and it is such a beautiful thing na nakikita natin sa kabila man ng mga digmaan, sa kabila man ng diversity or differences, sa kabila man ng ating mga culture context, no, ay nagiging iisa ang mundo sa mga ganitong advokasya. And with that, kilalanin natin specifically kung ano ba yung mga global sectors in the community na mayroon tayo. Tutor Amor. Ayan. So, we have here the intergovernmental organizations or yung tinatawag nating IGOs. So, IGOs is an organization composed primarily of sovereign states or yung mga member states or of other intergovernmental organizations. So, karaniwan, ang mga IGOs or hindi karaniwan, madalas, ang mga IGOs ay nai-establish or naitatatag by means or by virtue of treaty or other agreement that acts as a charter or granting the authority or rights para itatag yung isang intergovernmental organization or like for example, these are the United Nations, the European Union, and the World Bank. Okay? And the IGOs primarily ay katulong ng government ng iba't ibang bansa para makapag what to call this, maibigay yung halimbawa sa United Nations. Ano ba yung ginagawa ng United Nations organization para matulungan ng Pilipinas? So hindi nga ba't nagkakaroon tayo ng alyansa na kapag tayo ay nangangailangan bilang kaparte ng organization na ito ay maaari tayong tulungan or mabigyan ng tulong ng mga kasama din natin na bansa sa organization. Okay? That's true. So kung ang intergovernmental organization ay tumutukoy sa pagsasanib puwersa ng iba't ibang mga administrasyon at gobyerno ng bansa, we also have the international non-governmental organizations. So kanina NGO, but then katulad dito, global context or international context. Ano ba yung mga kilalang INGOs na meron tayo at nag-e-exist. So based on our example, we have that Greenpeace, okay? Yes. So it is international non-governmental organizations that has a voice concerning the environment or the Mother Earth. So it aims to protect and conserve our Mother Nature. We also have the Amnesty International. So ito ay isang international NGO na nagpo-protect naman no sa human rights ng mga tao. Okay. And also we have the World Fund for Nature or Worldwide Fund for Nature. And same with Greenpeace, they have commonality or similarity when it comes to their advocacy and to their vision or mission that seeks to protect and conserve our natural resources. So may mga offices din sila
particular the Greenpeace dito sa Pilipinas, and imagine that it really goes through another country or another nation, to influence as well, and to impact, ang iba't ibang bansa para uplift ang kanilang mga advocacy at ang kanilang mga kampanya. And again, we call that international non-governmental organizations. And the last one, Tutor Amor? Yes, and the last one, of course, is the multinational corporation or the MNC. Ayan, so it's an organization that, yes, Tutor A. Yan. It's an organization that owns or controls production of goods or services in one or more countries other than their home country. So it can also be referred as an international corporation or a transnational corporation. So dito naman, sa multinational corporation, they are focusing on the enterprise. Ayan, sa mga pumapasok na mga produkto at lumalabas na produkto sa ating bansa. So basically, kung ganun yung kanilang corporation, ang main focus nila ay para i-check kung may mga contrabands ba na nakasama doon sa mga produkto na pumapasok at lumalabas at na itatransfer doon sa mga karatig bansa. So, it is basically also called as international corporation or a transnational corporation. Ayan. All right. So, Tutor Amor, I think we are already done with our week 8. Yes. Yay! Yes, And I'm checking congratulations. it's already 4:28. So, kailangan na, meron pa tayo 12 minutes para makapag-focus sa ating review and quarter recognition part. And welcome to that segment, our Yumstastic Truties. Ngayon, Tutor Amor, ang bilis ng panahon, ilang linggo nang nagkaraan at andito na tayo sa end ng ating quarter 3. And for us to be able to do the review, balikan natin ang ilang mga naging topic natin, beginning with our module 1. We talked about the concept of community action and dynamics in social sciences. We also talked about module 2, which is the social institutions, civil society, and local or grassroots level in the community. What about module 3? It's all about the functions of communities in terms of structures, dynamics, and processes. And for module 4, we talked about typologies in the community. What else, Tutor Amor? Yes, so we talked about community action modalities in our module 5. And in our module 6, we talked and discussed about interpersonal relations in community action. And in module 7, we have the concept and forms of community engagement in terms of community development. And last but not the least, our today's session, which is the role of global and national sectors in terms of community development and solidarity. Yes So, naman. So with that, Tutor Amor, yung Stastic Tuties, kung kasama pa nga namin kayo, andyan ba kayo? Kaway-kaway naman tayo dyan. Maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok sa atin ng mga tuties, most especially mula sa Bartolome Sangalang National High School na talaga namang napaka-supportive mula sa advisory ni Tutor Amor, and of course, ng mga 12 Yums Runamays, shout out sa inyo. If you are still with us, samahan nyo kami as we begin our review. So you will just simply comment down below in our comment section a thumbs up or a thumbs down if the following statement or the first item for our review episode is true or false. So let's begin with item number 1. Let me read it, Tutor Amor. A community action is a collective effort done by the people directed toward addressing social problems. Is it a thumbs up or a thumbs down? Thumbs down. If you know the answer, please
comment down below your answer. Habang nagbabasa si Tutor Amor at si Tutor A ng inyong pagbati, katulad na lamang ni Tutor Joey. Hello, Tutor Joey. Hello, Tutor A. Ayan. Isa ito sa mga tutor natin from Filipino Department. Andyan Oh, kang wow. Tutor Hello, Amor Tutor si Joey. Maria Angela Gamboa Espino. Ayan. Of course, hindi naman pauhuli, Tutor A, si Tutor Edson Reyes na kanina pa ay Yes. na-label and tag as top fan ng ating ng ating tutorial session. Hello, Tutor Edson. How are you there? Okay. So, Tutor Amor, nakakita na ako ng mga sagot. Andyan sila Blessy, sila Erica, sila Rodaline, sila Marian. And of course, if their answer is thumbs up, you are all correct. Very good. That Yes, so is correct. congratulations sa It is mga thumbs up. sumagot. Next, let's have Next. item number 2. Is it true or false? Just type letter T if it's true and F if it's false. Let me read it. Economist examines biological, archaeological, linguistic, or socio-cultural traditions in the community. What do you think is the correct answer? Nako, True or ayan. false? So, Tutor Or Amor, pinag-usapan thumbs up natin or to, thumbs if I'm not down? mistaken. So, sa module number 2, yung ating mga Yes. social institutions. Okay, if I'm Correct, not Tutor A. mistaken, ano? So, Alright. economist kaya sila? Are they Mm-mm. focused on biological, archaeological, linguistic, or socio-cultural traditions in a community? Let's just reveal the answer if it is Correct. thumbs up or thumbs down or false. True or false? True or The correct false? answer is Nako. false. It It's is false. F. Of Okay. course. How Alright, about the so third next. item, Tutor A? A social space is either a geographical or virtual community where people gather or network with one another due to common interest. What do you think is the correct answer? Is it true or false? Write T if it's true and F if it's false. What do you think is the correct answer? Come on, cuties. Okay. Okay, so nakikita na natin yung mga sagot, Tutor A. So, Mm-hmm. sumasagot. Palasagot Ayan, ang batang ito. Palasagot talaga si Micaela Gabriel Pelitina ng Bartolome Sanggalang National High School. Mm-hmm. At tignan nga natin kung tama ang kanyang sagot. Ang sagot niya ay true. So, the correct answer is true. Ayan, True. congratulations. And the fourth item, Tutor A, is that Ay! it is the smallest social institution with the unique function or producing and rearing the young is A, education, B, family, C, government, or D, religion. And I am pretty sure, of course, 100% makukuha na nila yung sagot dito kasi Correct. na-reveal Very natin easy. kanina. So, I'm so sorry for that. Pero sobrang dali lang nito. Oo, sobrang dali lang na Yes. kahit hindi natin na ipakita yung sagot kanina ay kayang-kaya nilang sagutan. And reveal na natin ang mga na-reveal. Second revelation is family. I'm so sorry to that. And the fifth item is, what are the type of international organization? Mukhang ano to ha, Tutor A. Mukhang medyo... Enumeration. Okay. Oo, So, medyo kailangan oo. ng matinding pagre-review kung ano yung mga napag-aralan natin kanina na mga klase or types ng international But I believe, organization. Tutor Amor, they can easily recall it kasi kadidiscuss lang Correct. natin ito. Pwede sila Kakatapos lang magbigay kahit natin. isa lang mula dun sa types of international organization. Ano-ano kaya Yes. yun? Ayan. May nache-check ka na ba, Tutor A, regarding Yes their naman. answers? Okay. So, sige, Tutor Amor, let's reveal the answer. Ito yung kauusap lang natin kanina. Ayan. Ayan. So these are the types of international organization. So these intergovernmental organizations or the IGOs,
Ayan. international non-governmental organizations or INGOs, and the multinational corporation or the MNC or multinational enterprise. Yan. So these are the Nakuha three ni types of international Yes. organization. At ito ay nakuha ni Tutor A. Sinong nakakuha ng tamang Si sagot? Rodaline Maligrito. Very good, Oh, anak. very Ayan. At good. si Blessy rin ay nagbigay Congratulations. din ng kanyang example. Ayan. Alright. Yan. So, All right. congratulations to all of our cuties na nagsumama sa atin ngayon. At dahil dyan, meron kayong malaking papremyo kay Tutor Amor. Paghandaan nyo next week ang kanyang ipamimigay na mga load sa inyo. I-PM nyo lang daw sa kanya ang inyong number. Ah, At yes. papadala niya kayo ng prepaid load. Okay. Tama. Dahil sila ay napakabubuti. At yung mga estudyante na laging nandito ng Bartolome Yes. San Galang National High School ay napakahusay. Bibigyan natin sila ng reward. Siyempre, Yes, dahil lagi naman. silang uma-attend sa ating tutorial session. That's true, Tutor Amor. So with that, marami tayong mga nakasama na mga cuties mula nung unang linggo, and it's about time for us to recognize and to honor them. And with that, we are going to give away for a special message na nagmumula sa isa sa ating mga naging cuties of the week, particularly si Chelsea May M. Begiras. Ayan, na mula sa Aurora Senior High School, SDO Isabela. She will be greeting us sa pagkakataong ito. Yes, Tutor Amor. At ipapakilala natin si Chelsea sa pamamagitan ng isang mensahe na maririnig natin for this afternoon. So, Tutor Amor, let's have the message from Chelsea May M. Begiras. Ayan, mukha atang hindi natin marinig yung video, no? Ni Chelsea May. But then, Tutor Amor, pwede bang ipacheck muna natin ang audio para marinig natin ang mensahe mula kay Chelsea? Okay. Alright. So, Tutor Amor, try ulit natin. Ako pa po ang aking sarili at gayon din po nagiging aware po ako sa kung ano ang nangyayari sa Alright. So, Tutor Amor, let's play it from the very beginning. Ayan. Upo ka muna and i-add kita ulit. Okay. Yan. Aha. Mukhang nagpo-play naman dito sa ating Yes. audio. So, go Tutor ahead. A. Let's try it one more time. Try Tutor it one more Amor. time, okay. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po Ayan, si naririnig Chelsea May naman siya dito Begiras sa from ano. Aurora Senior High School at ako po ay grade 11 student. Nais ko lamang pong i-share ang aking pong experience sa amin pong komunidad. Bilang isang kabataan, napakahalaga pong maging isang pagpapala sa ating komunidad, hindi po kinatitisuran ng iba. At ako po bilang isang kabataan sa aming komunidad ay nagiging good example po ako sa iba. Gaya na lamang po ng pakikisalamuha ng may pagrespeto sa kapwa kabataan. At nagpapasalamat po ako sa ETUlay sapagkat marami po akong natutunan at tunay na mas nakilala ko pa po ang aking sarili at gayon din po nagiging aware po ako sa kung ano ang nangyayari sa aking paligid. Nagpapasalamat din po ako sa masipag kong tutor, si Tutor Ellen, at naniniwala po ako na sa pagpapatuloy po ng ETUlay ay marami pa pong estudyante ang matutulungan nito. Hindi lamang po dito sa Isabela, kundi maging sa buong Pilipinas. Maraming salamat po and God bless. Alright. So, that's awesome. Napakagandang mensahe na nanggaling sa ating unang awardee, unang cutie of the week.
Yes Tutor A, naman. are And you with still that, there? Tutor Amor, may mga makikilala pa tayo ng mga cuties na invited sa hapong ito at wag na nating Correct. patagalin. I-welcome na natin ang ating mga cuties. Walang iba kundi sila Giselle Aileen Di Mamaklay, and of course, andyan ba si Rod Granadoso? Yes, Good and actually, afternoon Tutor sa A, inyong nandito siya sa... lahat. Yan, good afternoon. Nandito siya sa aking tabi, si Rodolfo Granadoso, kasi nawalan na siya ng kanyang ah, Battery. battery. Okay. Ayan. Ayan. So sige, I think Rod, you can just charge your device kung hanggat kaya, okay? At ibigandaan natin na ma-interview kayo for this afternoon. And I believe kakayanin natin yan, basta laban lang. So mabilisan lang, si Giselle at si Rod ay ating mga cuties of the week nitong mga nakaraang linggo. And of course, nakilala natin si Giselle Aileen Di Mamaklay during our Cutie of the Week. Siya ay mula sa Toviums Rona May Bartolome Sanggalang National High School SD on Nueva Ecija. Sino pa, Tutor Amor? Next And naman ay si next natin ay si Rodolfo Q. Granadoso at siya naman ay nanggaling sa section ng 12 Vumes Irene. And from the very beginning of our tutorial session from lesson 1 hanggang lesson 1 hanggang sa makaabot ng lesson 16, or should I say module 1 hanggang module 8, ay kasama natin siya na sumusubaybay at patuloy na natututo sa ating Alright. subject. So this Ayan. time, magpakilala naman sila at bumati sila sa lahat ng mga kaibigan at mga klase na nakikinig at kasama natin sa hapong ito. Magsimula tayo kay Rod. Rod, go ahead. Ayan, mukha atang nakamute, nakamute si Rod. Rod? Okay. Hi po. Alright. My name is Rodolfo Granadoso po from Bartolome Sanggalang National High School, grade 12 students po. Alright. And of course, it's your turn, Giselle. Bati ka naman sa kanila. Good afternoon po sa ating lahat. My name is Giselle Aileen Di Mamaklay from 12 Yumsona May. Alright. So this time, Tutor Amor, magbibigay lang tayo ng ilang mga katanungan para sa kanila and they will be sharing their answers to the 2 questions na meron tayo. And let's begin with the first question, Tutor Amor. So the first question sa ating mga tuties, what significant community action have you done for your fellow young people? So I think we magsimula na can tayo? get the answer from first si Rodolfo Granadoso. The significant community action that I have done po is yung volleyball study po from different place po dito sa Nueva Ecija. Specifically po doon po sa Talugtog po, way back in 2019. Kami po ay, kasamahan ko po ang mga churchmates ko na ang hangad lang po ay ang pagpapalago at pagpapalaganap ng aral ng kabutihan ng ating Panginoon na kung saan ay nais naming malaman ng mga aming kapwa kabataan na kung gaano siya kaproduktibo sa ating pamumuhay hanggang ngayon. Alright. Talaga namang napakaganda niyan, ano? So now, Tutor Amor, pakinggan naman natin si Aileen. Ayan. So, yes, Aileen. For me naman po, I always participate in programs or events that can be help to others, like planting trees or plants that aims to help our environment, especially our surroundings. Because I believe po, by participating, it can encourage other people to do it also. Yun po. Ayan. So, narinig natin, Tutor A, si Rod, pinapalaganap ang pagiging makajos, samantalang si Giselle ay more on pagpapalaganap ng kabutihan sa ating kalikasan. Makajos at makakalikasan. Pasok na pasok sa ating core values.
At Okay, how about nakaka-inspire this? Tutor Amor, lalo tigit sa lahat sa mga kabataang nakikinig ngayon na meron silang mga ganitong personal na initiative, personal na action sa kanilang community. And it is very remarkable and it's very radical. With that, hinahangaan namin kayo ni Tutor Amor, Rod, Yes. and Eileen. You Congratulations. deserve to be the tutees Alright. of this quarter. Yes. Ano pang tanong ang meron tayo sa kanila, Tutor Amor, na pwede Yes. nilang maibahagi para sa atin? Okay, so this is the last question that we can ask to you. What is the most remarkable lesson that you learned in this course? Ayan. So dahil sabi natin at the very beginning, sumubaybay sila sa ating tutorial sessions. So tanungin natin sila, Tutor A, kung ano yung mga remarkable lesson or kung meron ba silang lesson na sobrang nagustuhan sa journey ng pagsubaybay nila sa ating mga lessons. Ayan. So unahin natin siyempre si Rod Granadoso kasi siya yung nauna kaninang sumagot. So tuloy-tuloy na natin. Ang pinaka-remarkable lesson po sa akin ay yung specifically po talaga is yung engagement sa ating community dahil ito ay masasabi ko na magagamit ko sa aking araw-araw na pamumuhay at hindi lang yon, ito ay magagamit ko rin upang ma-impluwensyahan ko ang katulad kong kabataan na kung saan maaari kaming magbigay o makapag-contribute sa ating komunidad na kahit na tayo ay mag-aaral pa lamang ay makatutulong pa rin tayo sa pagpapalago at pagpapalaganap ng kabutihan at pagsasama-sama, pagkakapantay-pantay tungo sa pagbabago ng ating hinahangad. Wow! Siguro, kung kasama Mga politicians na nangangampanya si Rod. Ang dami niyang mahihikayat, Tutor A. Ayan. That's correct. At ngayon, pakinggan naman natin si Eileen. Eileen. For me naman po, the most remarkable lesson or topic that I learned in this course is yung core values po, Diyos, makatao, makakalikasan, makabansa. Because I believe acquiring or having these traits can help us individual to become a better person to others and to our surroundings po. Ayan. Wow So, naman. there. Para silang nag-Q&A sa Yes. sa balagtasan. Isang show, no? Oo, talk show. Maraming salamat, Rod and Eileen, for gracing DepEd ETUlay Community Engagement, Solidarity, and Citizenship with your time and effort. We really appreciate your presence and of course your participation. And of course, Rod, pwede kang tumabi kay Tutor Amor para makita ka pa namin sa hapong ito, no? Maraming salamat, of course, Giselle and Rod. And I believe marami pa kayong mga kabataan na mai-inspire and you really deserve to be one of the tutees of the week here sa Yes. Community Engagement, Solidarity, and Citizenship. At bago kayo magpaalam, maikling pagkakataon, ipagkaloob namin sa inyo upang magbigay ng mensahe sa mga kapwa nyo kabataan na patuloy na nakasubaybay dito sa ating DepEd ETUlay. And with that, let's have Giselle, please. Gusto ko lang po magpasalamat sa mga estudyante na nanonood po at willing po matuto pa. At saka po salamat po sa inyo mga tutor sa pagpapahayag po ng inyong mga knowledge at pagtulong po sa amin sa pag-aaral. Yun lang man po. Yay! Maraming salamat, Giselle. And You're si Rod, always makakaphabol welcome. ba si Rod to give his message very quickly? Go ahead. Mukhang nawala na talaga siya ng battery, Tutor A. Okay, Pero so ganun katabi mo pa sa man, Tutor Amor, sige, go, tabi na siya sa'yo. Sabi ka, Rod. Ayan. So, ano yung pwede mong ma-share, anak? Ano yung Sige, pwede anak, mong upo ma-share? ka para makita ka. Ayan. Gusto ko lang po i-share na marami po kaming natutunan since the beginning po ng ating lesson sa community engagement, solidarity, and citizenship. Nagkaroon po kami ng insight kung paano pa kami magiging isang Pilipino, kung paano kami makatutulong sa
pagbabago at pag-unlad ng ating bansa, kahit na ba kami ay mag-aaral pa rin, ay meron pa rin po kaming talento at kakayahan na maibabahagi sa bawat kapwa naming Pilipino. Kaya hinihikayat ko po kayo na tangkilikin pa rin po natin at tangkilikin natin at bigyan natin ng pansin ang pag-aaral ng Humanidades at Agham Panlipunan po. Yay! Maraming salamat, Rod and Aileen. We hope to see you Wow! sa Thank you susunod so na much. quarter dito lamang mukhang- sa CESC. Maraming salamat at magkita tayo sa mga susunod na pagkakataon. Ayan, nakalimutan natin i-award, Tutor A, yung best or Yes, Tutor the Amor, most dahil ngayon pa lamang supportive. tayo pupunta. Yes, sa ating recognition. Ayan. So, Tutor Amor, tayo ay binisita ng dalawa nating mag-aaral o dalawa nating tuties. Maraming salamat ulit sa inyo. And this time, medyo late na tayo, pero bilisan na natin. We will now be going to our quarter recognition slide. Ayan. Ayan, Okay. So, congratulations sa ating mga Ayan. Humastastic tuties and of course, congratulations din sa ating Humastastic partner school. None other than, of course, the Bartolome Sangalang National High School and from SDO Nueva Ecija Region 3 for being the most supportive school during the third quarter ETUlay online tutorial in SHS Humanities and Social Sciences of the school year 2021-2022. And of course, Maraming pong salamat sa inyong salamat po pagsuporta sa and we School hope Bartolome to Sangalang National High School. And we thank hope you that you din will be sa ating mga supporting tuties. us sa susunod pa na mga linggo. And of course, from our Humastastic school partners, let's have our Humastastic Tuties Awardees for this quarter. At gusto nating i-award sa kanila ang certificate na ito. But then of course, allow me to read first the citation for this afternoon. The certificate of recognition is presented to being the excellent tutor during the third quarter ETUlay online tutorial in SHS Humanities and Social Sciences in the school year 2021-2022 conducted by the ICT's Educational Technology Unit given the 7th day of April 2022 in DepEd Central Office, Meralco Avenue, Pasig City, Philippines. Marami pong salamat sa inyong pagsuporta and with that, binabati ka namin, Chelsea May M. Begiras. Ayan. Ganon din kay Rodolfo Granadoso. Binabati namin kayo at syempre sa ating isa pa na naging best or excellent tutor ng ating tutorial session. Walang iba kundi si Binibining Giselle Eileen D. Mamaklay. Silang dalawa po ay galing sa Bartolome Sangalang National High School, SDO Nueva Ecija Region 3. Ayan. Congratulations sa inyong tatlo, Chelsea May, Rodolfo, and Giselle Eileen Mamaklay. Ayan. Maraming salamat maraming and congratulations salamat. once again mula sa inyong Tutor Amor and Tutor A. And with that, it ends our quarter recognition week 8. Sa pagkakataong ito, maraming salamat po sa inyong pagsuporta para sa amin sa maghapong ito. And of course, we want to see you sa mga susunod pa ng linggo as we welcome our quarter 4 sa the week after next week. Magsasama-sama po tayo dito sa ating DepEd ETUlay online tutorial program. Once again, huwag niyo po kaming kalimutan. Next slide na natin, Tutor Amor. Magsama-sama tayo sa Senior High School Humanities and Social Sciences together with your tutors na lagi nakasubaybay upang kayo'y sumahan sa pag-aaral. Ayan. So, wag natin kakalimutan. Lagi nyo kaming subaybayan from 4 p.m. to 4:40 p.m. every Thursday of the week. Thank you and mabuhay tayong lahat. Up next ay ang subject ng Discipline and Ideas in Applied Social Sciences ni Tutor G at ni Tutor Rayo. Bye, guys! Once again, I am Tutor A na nagpapaalala ang kabataang makabayan ay dangal ng buong sambayanan. Magkita-kita tayo sa mga susunod pang na linggo. At tandaan, ikaw ang best tuwing Webes. Paalam!
Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!